we have to be uh, strong on our uh, ano resolve no and uh, we showed it no na hindi lamang po porke na dating uh, colleague dating uh, secretary uh, isang batikang uh, lawyer ay uh, hindi namin po pwedeng uh, patawa ng kaparosahan na clearly uh, violated our rules And um, uh, yung namang sinasabi niya na about yung sinabi ko na, na, na nasaktan kami at yun lang ang naging basihan namin sa pag, pag, cite, uh, pag him in contempt, that's wrong. Ang sinasabi ko lamang, uh, um, yung pagiging friends na, na, ng mga members ng committee na uh, together with him, ay ina-appreciate namin yon And that's, the reason, and that's the reason why I said na nasaktan kami sa sinabi niya na na-collectively binanggit niya lahat kasi eh, ang sinasabi niya House of Representatives eh at uh, kasama kami lahat doon na lahat kami ganito ganyan and uh, I mean may, may merong freedom of expression we believe on that but if you really treasure yung friendship like for example us nabibigyan nyo ng ano eh ng consideration eh like for example uh, kahapon uh, we are uh, somehow uh, interpolating ano uh, during the, the ano the uh, The, uh, the, uh, the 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 uh, the suspension and trying to uh, justify that uh he was a former uh, colleague of powers and uh at the same time mga friends ng ating mga members but we stood our ano our resolve and we decided in favor of the rules of the uh Quadcom to cite him uh in contempt and that's the reason why uh labas yon yung issue na sinasabi ko na na ano na na nagalit kami sa kanya dahil sa nilahat niya mga congressman. Well, basically na, nagkaroon kami ng nang tampo, hindi naman galit because uh, parang lahat sinasabi niya, lahat kami. But he answered yesterday na hindi naman lahat ang sinasabi niya. There are certain uh, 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 area or certain um, uh, uh, people ang ang pinagsas, pinagsasabi niya. But yun na nga, um uh, that as it may nangyari na po yun so basta kami ang susundin po namin kung anong sinasabi ng ng uh, rules at kung ito po ay sinasabi nila na demolition job at uh, yung mga yung ating mga evidences that uh, we have gathered ay uh, nagsusumigaw sa isang katotohanan uh, we really doesn't doesn't uh, take so much uh, interest on that uh, words that sila nilang demolition job to It really doesn't matter as long as we are doing our uh, our job na eto ilabas natin yung mga evidence na dumarating at kahit sino pa man yan uh, we we will stick with that. He can say whatever he want to say. Uh I will ako personally I will not dignify ko ano 'yung rason niya o ano 'yung sinasabi niya you know? uh, the kami ay malinaw na kami ay fair. Bakit ikaw ay nag gaya ng ibang nag-violate sa rules ng house? eh dinitay namin at kinontempt namin. Yun lang. O ano man yung kanyang uh, pahayag na sinasabi na ganito kung bakit siya sinight in contempt, alam naman niya yung katotohanan. Alam naman niya kung ano yung sinapi nagsasabi niya. So I will not dignify that. Na nasabi po that you're going to you're going to invite the former president, former president Rodrigo Duterte. Well, what if kung hindi yun na, I'm raising this point again. What if hindi po siya umattend, he declined and um parang of course hindi siya mag-decline over and over again um are you going to do that the precarious position po ba na you may or you might cite the president in contempt for not attending the not heeding the invitation po mga kong ang sabi namin dito sa Quadcom kami ay fair kami ay just kami po ay uh sa katotohanan lamang no at uh, dahil ganyan ang aming layunin ganyan ang uh, aming objective eh binibigyan namin ng pagkakataon kung sino man ang uh, dapat bigyan ng pagkakataon na dito lumalabas sa aming investigation meaning pagka ikaw ay nabanggit ikaw ay uh, napatungkulan ng kahit sinong witness eh bibigyan po namin kayong pagkakataon sumagot and that's the reason why we've been sending out invitations uh sa aming paniwala. Eh, eh ito yung pagkakataon ika nga it eh, due process no uh, pero kagaya sa posisyon ng ating dating pangulo eh we always extend no yung courtesy uh sa kanya because we respect kung ano man yung kanyang uh, opinion tungkol dito sa in uh, invitation na ito uh kaya although nagkaroon ng uh, motion kahapon ang ating uh, senior deputy speaker uh, don gonzales na imbitahan ng dating pangulo ganun din yung uh, nangyari sa pan, sa Committee on Human Rights na kung saan inimbitahan din ang dating pangulo kung hindi sila umattend eh, uh, we will extend the courtesy to them uh, yun lang ang uh, position ng Quad I know there will be a lot of ways naman eh ano <laughs> alam mo pag naghuhuli ka ng is ng isda maraming paraan di ba <laughs> so I, I think um, uh we will give the the highest courtesy to the former president but of course uh you cannot uh, uh prevent other members uh being a democratic uh committee uh we respect each others uh uh decision and uh, their uh, perception so katulad kahapon uh when somebody uh uh parang wanted to object on the uh Uh, on the motion of uh, Congressman Salo the chairman uh his barbers allow it diba and uh, because we are a democratic uh body uh, that uh, we observe yung uh, yung uh, kanilang mga pananaw uh, so basically if somebody uh will uh, issue a, a show cause order or eventually a subpoena or contempt to the former president uh then we will talk about it we will de be debating about ab ab about that and then then we will uh, decide on the fate of the uh, the motion and that's the way uh it will be and uh i hope that the people uh, will uh, understand no uh because the creation of quadcom is really to find out the truth and yung chance na binibigay po natin sa kanila to uh, to be heard and to uh, to uh, explain their side on the very issue that were uh, tackled, especially yesterday na may mga accusations na ganun, eh dapat po talaga na madinig po natin sila and nobody can prevent no nobody can prevent yung mga uh, nag-uumapaw ng na mga evidences that we are gathering no hindi naman kami nag-gathered they are giving us the evidence and i mean ginagather na, na lang namin all together pinipili. Oo, oh, pinipili lang namin. kasi sa dami po sometimes eh ito mukhang gagamitin lang yung uh, yung ano, yung hearing. May gano kami, nila chairman na Ace, eh. hindi ano yan. Mukhang hindi ano yan, ganon gano Gamitin so, lang sa politika. <laughs> Oo, oh, gamitin lang sa politika, may mga ganon eh. Kaya uh, I salute ka uh, uh, chairman na Ace. Alam ko na he's having a hard time and talagang masakit na ulo niya but uh, he was able to ano uh, to do it in a nice way.